Samantala, idol, pamilyang lumikas po dahil sa baha. Ninakawan po ang bahay sa bayan po ng Calasiao, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nabiktima umano ng pagnanakaw ang isang residente sa barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan noong Agosto 15, alauna ng hapon kung saan mahigit 10,000 pesos ang halaga ng perang at pagkain ay sinasabing natangay ng hindi pa nakikilalang sospek. Ayon sa biktimang si Raymar Calaunan, sinamantala umano ng hindi pa nakikilalang magnanakaw ang pagtaas ng baha sa kanilang lugar habang nasa evacuation center ang kanyang buong pamilya. Habang tumataas po yung baba, walang baha, wala pong tao sa bahay. Yun po yung way ng mga magnanakaw para makuha po nila yung isang drum po ng bigas, yung ipon ng mama ko, tapos yung mga frozen goods na pinapaikot po for business ng mama ko. Hindi umano nila inaasahan ang nangyari, lalo na't labis na nabalisa ang kanyang ina dahil kabilang sa mga nawala ang perang matagal nilang pinag-iipunan. Actually, yung mama ko ngayon is parang hindi pa rin nagsisipin sa utak niya kasi yun lang po yung hanap buhay ng parents ko. Agad kami nagtungo sa tanggapan ng Barangay Talibao upang ipaalam ang insidente. Balak din ng biktima na ipablatter ang nangyari upang maimbestigahan at mabigyan ng kaukulang aksyon. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Elpidio U. Untalan, punong barangay ng Talibao, sinabi nitong wala umano silang natanggap na ulat hinggil sa mga katulad na insidente sa kanilang lugar. Dahil dito, magbibigay umano siya ng abiso sa kanyang mga tauhan upang magsagawa ng roving patrol sa mga sityo ng barangay, lalo na sa mga lugar na posibleng maiwan ng mga residente dahil sa paglikas. Iimbestigahan namin kung sakaling may mahuhuli, siyempre mananagot. Sa ngayon kasi may nag-report na, siyempre yun na, aware na kami. Siyempre sabihin ko doon sa mga CBO na kung pwede mag-roving sila. Samantala, nagpaabot naman ang panawagan si Calaunan sa mga taong umano'y kumuha ng kanilang mga ari-arian. Then doon naman po sa nagnakaw is konsensya naman na po yun na Diyos na po yung bahala sa kanya kasi yung perang yun po pinaghirapan ng mama ko para magpatayo po siya ng maliit na business niya para pamuhay po sa aming dalawang magkapatid. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan. Ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM.